Tapos na kami, alis na kami. Puntang Harrah's. Ito yung ating product. Are you with Angel? Yan. Okay, bye. Let's go. Dito na yung pipick up ang ating lechon. Separate them out. Let me help you. Ay, wala tayong pump? No, this is... Okay, let's go sa Harrah's. Harrah's Valley View. 2 hours biyahe. Okay. Look at that. That's Pedro. Okay, pagod ako. Okay, ito na ang ating first day ng ating bakasyon. Birthday celebration. Relax, relax lang. Vacation in the tropics. Oh, traffic na tayo. Sunblast. Dito tayo Pati sa... sunblast. Ano yun? Sunblast Oh, Vanguard. sunblast, oh. Saan yung kila Rodolfo yung sunblast? Hindi ko alam. Ano, mga bundok. Punta kami ng Harrah's Valley View. Harrah's Hotel Resort. Yan yung mga bahay na doon, dulo. Yun. In-store yan. Basta in-store. Okay, Alam ko, traffic dito sa 91 East Freeway. Dito muna tayo sa Outlet Mall, Lake Elsinore. Palamig ka. So, walang katao-tao. Elsinore. Iimo na tayo. Init, sobrang init dito. Ice cream. Ice cream. Shake mo yan. Yung tao dito sa Outlet Mall. So meron pa kami isang oras. Oh my God. That's fine. Strawberry. Tara, meron pa tayong isang oras. Isang oras mahigit pa. Sa Harrah's Resort. Ice cream. Tunaw na oh. Pechanga. Use the right 2 lanes to turn right onto Pechanga Parkway. Pechanga Parkway. Pechanga Parkway. Continue for 9 miles. 9 miles. Napunta ka dun sa ano. Napunta ka dun sa... Dapat nila... Napunta ka dun sa masyadong... Mama Beng! Nasa Pechanga na kami. Naglalaro. Malapit na ba yan? Oh. Pechanga. Oh, meron? Oh, matutulog ba sila? Ilan ang bed nyo dyan? Oh. Oh. Wala si Jasmine. Zigzag. Ang nakakaano nun, ikaw may pera ka na pwede mong i-ano. You don't need to die in order for you to get yung ano, yung
additional insurance, kailangan mo muna maging dead. Okay. In a quarter mile, turn right onto North Resort Drive. Dito na kami sa Harrah's. Kaya nasa right side ka, tama rin pala. Harrah's. Take the next right onto North Resort Drive, then turn left. Hours na biyahe. Anong oras tayo? 2 hours? Saan daw sila nag-ano? 2 hours. Saan daw sila nag-ano? Bili ng tubig. Ay, sa baba. Saan tayo mag-park? Sa loob, ah? Ah, darling, dandahan. Ano sa garahe. Naalala ko si Mama Jean pag pumunta tayo dito. Talo ka pa, no? Kahit na sense lang yun sa kanya, nanalo pa rin. Kasi alam niya kahit na. Sabi ni Doris, hindi mo si Mama Jen. Kahit na hindi niya alam yung pinagagawa niya talaga. Hindi ka mo na nanalo pa siya, talo pa tayo. Ako ano ako? Ano ba tawag dito? Talo pa ako. Lagi daw siyang talo. Sabi niya, buti pa si Mama Jen, panalo palagi. Okay, walang parking fee. Wala. Ganda rin ng jeep mo. Let's go! Harrah's. Yossi. Floor tayo. I don't know. Hindi, sa inyo yan. Nandun sila. Oh! Ay, gano'n? May gano'n pa yan? So, Hindi kayo nag ano? Hindi ko lang kayo nagganito? Wow, ganda! Hindi ba? Hindi ba? Wow! kami sa Paris. Ganda! Dito kami dati nila mama. Okay, andito na kami sa Harrah's. Okay. See you on my next vlog. Okay? Babush. Okay, that's it. Darating lang natin dito sa Harrah's. At wala na yatang swimming. Time ko swimming na may ano. Okay. Babush. Babay na. Okay, babush. Iloko Pinoy. Relax muna tayo. Okay. Tara, let's.